dapat alas 3 pa kumalis para makasakay mo sa alas 4 na biyahe. Tapos ito mabutang barko. Ito yung pang alas 6 wala, malabo ka ng mga butan. Full tank bro, premium. Full tank, premium. Sick box. 45 liters. Ay, may biyahe. Sir, vlogger pa daw ka, sir. Ha? Vlogger pa daw ka, matana mo ka, sir. Eh, bago pang nasugod. Hey, shout out from Phil. Shoutout, naka-on-cam ko rin. Sir, shout out. Wala, wala, pa-shout out ka. Sticker ako no boss, sticker ba Wala siya? pa ako naka-sticker. Wala yung sticker boss. Ito. First vlog pa na ako ni Manila to Mindanao, tapos Mindanao pa Manila. Nasi down. Diyan kay Facebook page, sir. Kuan, Boy Rides Moto. Boy Rides. Oo. YouTube, mapot. YouTube sir, ang masab Boy Rides. Boy Rides Moto. Ah sir, okay nini? Sige, ano? Eh, wala ikon kas sa San Ricardo. Ako ka na sir, puno na. Video game din lang. Galing ka sa San Ricardo. Mas ganda na ipagkas na dito. Boy Rides. Ano ito sir? Boy Rides sir? Boy Rides Moto. Boy Rides mo. Mo pa pagsugod na ako bro? Eh sir, subscriber kami sir. Vlog pa yung Ako di kami matador na. vlog pa yung Ha? kanina ko ang page bro sa YouTube. Mo pa na akong upload pero daghan nag-view sa isa. Content ko. Sige bro, thank you. 330 sir. Huwag pa ko yung sticker kay bago pa masugod. Vlog ko, mga na yung mga sir channel sir. Okay. Swerte ganun ba pa pag-upload na ako na 1,000 views. Sige, salamat bro. Sige, salamat sir. Happy to guys. Balik pang biyahe. Salamat.
umalis eh. Tapos ito yung napansin ko, wala na naman yung ano, head cover. Wala, unang natanggal ito. Tapos sunod ito. Ano nangyari? Sabi ubos na yung post. Pagdating yata na Manila na ito, ano na naman dito. Dito na, ang ticket. Ano mo? Kasi sa unahan bro. Bro, sa unahan. Sana. Ayan, pinaprocess ko na. Hindi tayo maiwan. So, nagsasakay. Wala tayo pinyas mo ka? Nga sila ano. Thank you, salamat. Salamat. Ayan. Ano dati. May ano na sila, may patong na si kuya. Pero okay na yun. 430. Yan. Basta nabayaran ko mga 1.8 1.6. Okay na rin kasi nga hindi ko na kailangan pumila. Yan ang na-process. Tapos paliluan imbes na San Ricardo tayo. Tapos wala nang ano pa San Ricardo. Okay na. Ayun, tinawag na tayo para sumampa. Pasok na. Ay, patas na. Tayo na. Dikit pa. Thank you. Doon na din sa bus na. Ayan. Akit na ng arko. Bata pa. Mas 8 yung alis. Ang pangit ng paa ko. May cellophane yan para di mabasa. Kasi ano, basa na yung sapatos. So, nilagyan ko na ng cellophane yung paa ko. Ayun ako. Ano? Ayan. Niluan. Ito. Kaya nga rin? Ito na kumain. Kumakain pa rin yung dito. Thank you. Anong lang meron? Ewan ko kung nakasaksak pala. Anong oras na? Alauna na. Ngayon palang akadaong biyahe. Alaw na. Anong oras tayo darating sa Matnog na ito? Biyahe ng gabi. Parang alaw na, alas 4, alas 5 nasa baka kaya Tacloban, pero diretso pa rin tayong Allen. Yan yung mahirap biyahe ng gabi. Yun, update na ako mga ka-rides. Goodbye Mindanao.
Anong buwan na naman kaya tayo makakauwi na ito? Buwan? Buwan talaga o taon? Anong taon na naman ako makakauwi? Ayaw. Nice ka. Gabi na naman ulit tayong babakbak na Samar. Yun sana yung gusto kong bakbakin ng umaga eh. Kain mo na ako. Gutom na ako. Up. Sila pala kalsada dito. Maayos naman yung sana. Dito lang yan. So yun mga ka-rides, update na lang tayo. May footage na rin naman na ako dito. Yung ginagawa ko mga ka-rides, yung mga dinaanan natin ng umaga sa papuntang Mindanao, hindi ko bina-vlog ngayon. Pabalik na ako. Yung summer nga sana yung talaga yung target ko na hindi ako mag-vlog ulit. Kaso gabi pa rin tayong dadaan doon. Yun lang. Is tapos update ko sa motor mga ka-ride, sa yung muffler tape tsaka yung heat guard na lusaw na sa sobrang init. Kaya butas. Yan, update na lang. Naglag yung tubig ko mga ka-rides. Ito. Kami makasagawasan. Balikan. Yung tubig.
Agas agas na. Oh, agas ka dyan. Hindi pa ako gumagamit ng mapa mga kalis eh. Ang isang tak. Ang takbo. Hindi kasi ako gumamit ng mapa eh. Pero ito yata yun. Mukhang malaki ang truck din dito. Hindi yata yung dapat na masaman eh. Ito hindi. Ayaw talaga. Sunod na lang tayo. Bakit parang di ko din na sabog na ako ng panak. Parang di familiar sa akin yung lugar. Ay! Yes! Ito, lalim. Careful. Pero yung pangit na kalsada sana. Late. The rest is kasama naman ulit. Sama na talaga yung kulit. Tagal na ng problema na sama. Ayos. Pero may naayos sa santo eh. Parang medyo mushroom kayo na lang daw yun. Kasi kung dati mas malala. So huwag naman natin sisihin yung huwag natin natin yung easy yun ito. Baka ginagawa naman ang paraan. Medyo matagal na lang nagawa.
mga ka-rides, padaan na tayo ng Agas Bridge. Ito yung pinaka mataas na tulay sa buong Pilipinas. Yung nagpicture sila. Kala nyo porket sulat ko makakapagpa-picture, kahit sula ako, makapal mukha ako, makapicture lang, pero may kapalit, diba? Picture lang ko sila, picture na rin nila, picture na nila ako, picture pa rin sila. Yun lang. Kapal ang mukha ko, boy rights. Kapal talaga ng mukha. Picture ba naman? So, kapit na lang mga rights. Kaso problema, nasakop yung side mirror, matanggal. Nakahanap pa ako ng shop na pwedeng magtanggal ng mga inhalawang na tornilyo. Ito, kanina pa ito umuulan, hindi ako napag-update kanina. Nagka-aberya tayo ngayon. Natumba yung motor ko habang dito pumagilid ako kasi yung top bag ko bukas, kaya gumilid ako. Nang gumilid ako, nadulas yung gulong, malumot pala yung gilid, yun, natumba. Mali yung side mirror. Ang hirap mag-drive na walang side mirror. Takbong 20, 30 natakbo ko kanina. Kaya ito, inabutan tayo ng gabi. Wala pa ako sa Tacloban. May 6 hours and 58 minutes na tayong tatakbo eh. Hindi ko alam ang gagawin ko dito, kung kaya ko ba itong idiretso hanggang Alin. Mahirap! Ulan pa. Dagdag pahirap. Yung side mirror, uuwi ako nitong walang side mirror. Kaya naman siguro. Dandahan na lang, tapos doble ingat. Wala magagawin na dito ngayon. Tapos nawala pa yung charger pang isa. Pasok ko na sa anin, hindi gagayan eh. Harap na lang. Mahirapan sa pagdadrive ngayon. Kapag nag-overtake ako dito sa luwa, likod pati ulo. Diretso ko na to hanggang Tacloban. Hindi ako ito, tatula ako sa Tacloban. Panangulan. Baka pag di ko kayanin, katbalogan na lang yung pahinga ko. So subukan ko pa rin. Tacloban. Alas 12 nandun ka natin sa Alin. Walang yan kasi malamig. Kaya nga.
120 po. Now, San Juanico. Break. Dito ba po? May anong klaseng ano to? Kalsada. Samar. Diyos mío, Samar. The legendary Samar. Puro sira-sira. Yo, what's up mga ka-rides? Ka-rides, update lang. Dito pa rin tayo sa Samar. Meron pa tayong halos 6 na oras na babiyahin. Solo night ride. Up, lubak. Lubak. Yan. Kita niyo yung mga lubak na yan.
Dito lang yan sa Samar. Aray. Tinodak mo na sa sakyan ng bagal. Kasi nga, ano ba? Oh, kita mo na. Kita niyo yun. Samar. Welcome to Samar. Kakain na ako. Nandito nila sa Katbalogan. Update lang mga ka-rides. Kahapon, hindi na ako tumuloy. Natulog na lang ako doon banda sa ano. Hindi ko alam kung saan lugar yun. Parang hindi pa abot ng Gandara. Doon na ako pinatuloy ng partner ko kasi magmamadaling araw na natatakot siya. Baka daw may mangyari kaya kaysa ituloy pa iwas dalawang isip natulog na lang ako. Sakto naman yung hinituan kong gasoline station may tulugan. Tapos nung palis sa akin ng umaga hindi ako nakapag-vlog gawa ng dito umulan. Ang lupot ng panahon, yung antirik ng araw pero umulan. Dito na ako nakapag-vlog ng start and parang mabaho yung motor. Hindi ko alam kung mag-overheat ba to, so dahil lang sa sobrang dumi ng iwanan kasi sunog na yung mga bato tapos nababasa siguro yung dahilan kasi nga mabasa yung kalsada yun na yung dahilan. Kasi tinitingnan ko naman may dito sa dito oy bypass road yata to dito lang tag dito nawala ako. Tinitingnan ko wala naman naka-indicate na siya ng overheat kasi tinignan ko din may coolant naman. Marami ba yung coolant? Halos nga walang nabawas. Baka yun nga yung dahilan yung bato. Ilang araw ko na to! Dapat 3 araw na puro ko yun to. Diretsahin ko kaya yung patakot ko sa partner ko dito sa Sabay. Madaling araw na to, tapos mag-isa lang ako. Sabi niya, magpahinga na lang ako. Hindi tayo nakapag-vlog dito ng maliwanag. Tapos ito wala tayong isang speed mirror. Bibili sana ako kahapon kaso yung shop hindi nila alam paano tanggalin daw kasi nga nag-block na dahil kinalawang. Kapag binilit na pipilitin niya baka daw malosted yung tornilyo. Tapos wala nang pagkabitan ng cellphone, hindi na lang niya tinuloy.
Ang bala ko pagdating ko ng Sorsogon, doon ako maghahanap ng shop na meron pang grinder. Anak nan to, kuya na naman yung ulan. Kakahubad ko lang ng kapote. Tinaman na ako. Tinatamad na ako magbad ng kapote. Magsuot ng kapote. Wala namang maayos na ulan. Grabe. Tarik pa to Ang tarik. Yung cellphone ko, hindi ko na tinanggalan ng waterproof. Kasi wala lang din naman yung ulan. Nabibisit lang. Sira. Magandang umaga, sir. Okay lang, sir. Ay, Picture lang. picture. Ay, ito. Naka-vlog ako. Salamat, sir. Ibig yan. Yung sa picture, bigla kang nag-post na awkward. Yung na-checkpoint ka, tapos nag-post ka pa. Napaka-awkward ka, Lando. Ewan ko sa'yo. Kasi rides, huwag ka ng posting. Akala ko hingin, lisensya ba? Tapos sabi picture, hindi ko alam para saan yung picture na yan. Sira ulo. Uy, butas. Ito ang kakakasan. Ay, wag ka mag-press na. Awkward moment. Bloopers. Uy. Lasing ko sa sumimplang pa tayo dito sa Katao eh. Hindi ko alam kung anong hihingi nila eh. Okay, tingnan ko yung bag ko, baka naiwan na. Nagsitanggalan na yung mga gamit ko, mga ka-rides. Wala na akong tsinelas. Ewan ko ano pa yung nawala sa bag ko dyan, kasi naiwan kong bukas. Tapos yung ulit-ulit ko na sinasabi, yung muffler tip natin, tsaka yung heat guard, nagsilaglagan na lusaw. Lubak parikoy. Anak ng lakak. Saan ako pupunta? Ito. Walang nandahan ng halataan. Bala ko nga diretsoin yung pag nakasakay agad ako ng barko, diretso na ako pa Maynila, pa Pasig. Problema yung partner ko, sabi pag ginabi ka na naman, matulog ka na lang ha, wag mo nang pilitin. Oh my god. Kaya nga rin popcorn, dito tayo. Parang dapat takbong 20 na tayo dito. Dandahan yan.
Yung nasanay ka na sa kakapiga, minsan yung 60-70 mabagal na. Kasi kung nasa city ako, sobrang bilis na nun para sa akin. Pag dito kasi napapapiga ako, walang tao eh. Tapos kapag ilang araw ka nang nagdadrive, parang nasasanay ka sa speed. Bilis nito, wala, shoot siya. Lubak, ako. Ito. Kala ko malalim yung pagsusutan niya. Lang, mainit lang, huwag ka na please. Maawa ka. Ako side mirror, ang hirap. Kada nag-change lane ako, feelingan ako ng halos 360. Para yung sa may salamin salamin lang yung titingnan. Ay nako. Nalala ko ulit yung checkpoint. Akala ko yung license, registration. Kasi hindi, isa picture lang sa hindi ako makagit. Uy, lumipad kayo. Hindi ako makamuon. Hindi ako makamuon sa kabubuhan ko. Ano? Take a pet. 2 hours sana. Okay pa. Sagarin ko yung pag-vlog dito. Hindi natin na-vlog to eh. Hindi ko nakita to. Tapos sa Luzon naman, yung iba-vlog ko na lang is yung bandang sa Vulcan ngayon kasi gabi na tayo nung dumaan doon. Okay na lang. 1 hour and 30 minutes na lang. Doon na tayo sa 1 hour and 30 minutes na lang. Nasa alin na tayo. Doon na rin ako kain. Wala pang almusal. Sana makasakay agad tayo ng barko. Anong baring kaya? Karide. Pasensya na. Medyo mahaba talaga yung mga upload ko kasi itong biyaheng takap. Hindi nakita. Mali ko yun. Pasensya na mga ka-rides na mahaba yung biyahe natin gawa ng itong ride na to. Hindi ko alam kung kailan mauulit to. Ganda ng view dito. Dito kaya kami dumaan nung nakaraan. Hindi ko alam. So yun nga no, balik ulit tayo sa topic. Hindi ko na alam kung kailan mauulit to kasi nga magastos. Kailangan ng budget. Kaya hindi ko alam kung kailan yung susunod. Kaya lubos-lubosin ko na yung pag-upload. Ang ano lang dun, ayaw overshoot, up madulas. Ganyan. Sa ganun, parang huwag kayong pipreno sa harap. Tapos hindi ko na rin siya niliko kasi nga delikado mag slide. Tape para sa mga hindi pa masyado yung kalsada tapos hindi pa nakapagpreno. Bahala ko sana mga ka-ride yung pag-upload ko, yung unti-unti lang yung gano'n na tagdadalawang oras. Kaso ang problema naman masyadong marami.
baka tama rin kayo kakalipat. Tapos yung mga ano ko naman kinakahalan ng video, yung feeling ko maganda, feeling ko lang para sa akin. Ewan ko sa akin, sigurado yan may mga iba na may ibang part na di nyo gusto. So pag ganun forward nyo na lang. Sayang ito kasi mahabang ano to, baka nga after 10 years ko pang magawa ulit tong ride na to. So kaya sulitin ko talaga yung pag-upload. Kahit mahaba ay yun. Grabe, sobrang pababa. Kahit mahaba, upload ko na. Kasi papanoorin ko din yan. Ako mismo manonood nun. Ilang beses kong papanoorin yung sigurado. Ganda ng view dito. So baka biglang bumalik, sabi ko na aso. Kulit talaga ng aso. Buti nakapag minor. Sabi ko na babalik. Babalik ka rin. Aspa. Ang kulit-kulit mo Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang Mindanao. Hindi ko alam yung lyrics. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Mag-drive. Wow, what a view. Magdadrive ako hanggang Mindanao. Ay din, nakapag-drive na ako hanggang Mindanao. Magdadrive ako hanggang water. What the fuck. Kamotikyo. Kamote spotted. Bahala na yan. Papakita ko pa rin to sa video na makita ko yung kagaguhan ko. Hindi ako proud, pero at least baka magiging paalala yon pagdating ng araw, di ba? Hindi po ako proud sa mga pagkakamali ko mga ka-rides. Ginagawa ko na lang siyang reminder. Hindi pa tayo. Mukhang pangit yung dyan. Dito daw. Dito daanan. Oh, Diyos mio. Kapit. Hindi ka na masundot yung pet mo sa kotse boy. Ang bilis mong bumalik. Hinayaan ko naman siya mag-overtake para diretso pa siya. Kaso bumalik agad. Pumunti ka nang masundot ng pet. Delikado yun. Huwag kong gagawin yun. Pag nag-overtake ka, magbigay ka pa ng room sa likod. Kung sana kumabagal yung nasa likod mo. Eh kung ganun pareho kayong mabilis, ang Japan sira yung kalsada. Uso yung Japan dito mga ka-rides dahil sa kalsada. Sobrang sira. Hindi pa sila sa kabilang lane.
Kaya ano na lang, tayo na lang yung magkaintindihan. Ingat-ingat na lang dahil sa kalsadang mukhang iwan. Uy, hindi mabot hanggang third ng battery ko. Lobat na. Pag charge naman yung dalawa, nagcha-charge pa lang. Medyo maganda rin yung mga dinadaanan natin. Japan. Okay, butas-butas yan. Sabi ko na sa inyo. Maraming butas-butas dito. Malapit na tayo. May nakikita na akong dagat. Kaso yung biyahe 1 hour and 12 minutes pa din. Design lang yung dagat. Naka-big bike. Hindi porket may dagat ay may pera. Nasa unahan pa dagat. Gusto kong maligo sa dagat. Gusto kong mag-swimming sa dagat na malalim. Yeah. Wala, siraan na ng bike. 2 oras pa lang tayong nagdadrive. Ganyan tatawid ha. Yan sa gilid. Gusto kong matutong mag-fry. Yung mga ka-rides na yung goal namin ng motor ko, dalhin namin yung dumi ng Mindanao sa Maynila. Doon ko na siya papaliguan para dito, remembrance. Dumi pa yan galing Mindanao. Sa gilid. Alam ko na yung pangalan ng Samar. Hindi siya dapat Samar. Ano? Slovakia. Slovakia pag social. Pag hindi, slow, kay malubak siya. Bago yun. Bago yun. Slow, kasi malubak siya. Cut mo nga yung video na yun. Parang pwede pang joke. Slow kasi malubak siya. Kaso riders lang nakakalam na dumaan sa Samar. Kasi yung Samar talaga ay punong-puno ng saya. Nambik up, piyak may popcorn ng call. Huwag dyan. Mga Marilaki boys na ito, tuwang-tuwa sa ganitong kalsada, malamang
kaya nilang labasan ng tuhod to. So tayo, huwag na tayong gumaya kasi wala tayong talent. Saka maraming galit sa naglalabas ng tuhod na naka-scooter na, kasi nga hindi siya design para doon. Huwag na natin gayahin para bawas kakamutihan, kasi nga kamuti na tayo eh. May mga part, may mga times na nagkakamali tayo. So ibawas na natin ipaglabas ng tuhod, since yun eh talagang may control tayo doon. Kasi pwede naman tayo mag-lean na hindi nakalabas yung tuhod. Pwede tayong bumangking na hindi nakalabas yung tuhod. Yung sakto lang para sa motor natin. Pero hindi natin mapipigilan yung iba, kasi nga doon sila masaya. Kahit magalit ka man, wala kang magagawa. Kung may madamay sila, wala rin tayong magagawa. Ako, kung may madamay din ako, wala, patay tayo dyan. Pagkakamaling di may babalik, kaya bawas tayo sa ako din eh. Sa akin lang, problema lang sa akin, mabilis yung patakbo. Pero pagdating sa bankingan, eh kinakontrol ko po yun na kaya kong i-handle yung banking, kaya handle ng motor ko, kaya ng katawan ko, para iwas overshoot. Pero nagkakamali pa rin tayo sa mga corner na hindi natin kabisado, tulad kanina madulas. Yun, update na lang, paubos na yung battery. Tayo naman kasi ng lugar na to, ang mapapablog ka dito eh. Sabi update na lang. Ganda, dito malinis yung kalsada mga kahit sa alin. Medyo malinis na. Yung sa summer talaga pinakamalala. Ito summer din, pero yung bandang ano ba, bago ka dumating sa San Juanico Bridge, eh ang lala ng kalsada doon. Pero sabi nila may iba daw madadaanan, yung daanan daw ng bus. Hindi pa rin naman alam yun. Kung ano lang yung tinuro ng mapa, yun yung susundan ko. So yan, sa mga nagka-comment na mali, eh pasensya na, hindi ko po alam na may iba palang daanan. Siguro maayos yung nasabi. Kung alam ko lang, doon ako dadaan. Mas wala eh. Sa mapa lang tayo wala sa likod. Sorry. Kas naman ng lubak niya. Anong bayan ba to? Anong bayan to? Station. Wala ba naman lubak na yun? Walang tao. Dito tayo, Japan tayo. Japan. Aray. May mga bantay oh. Oh, yung pa ako baka kagatin. Whoop, yan ni popcorn. Isa pa. Oh. Ang ganda mo, Pilipinas. Yo. Ano naman nakasunod? Ano may nakasunod? Dandahan na yung tricycle kasi nga may mga aso sa gilid na nalilibugan.
babiglang magtakbuhan. Magtatrapakan. Isang oras na ititira ko dun sa ano, sa pagdating sa Luzon. Kasi sa may Bicol lang ako magbablog. Sa Bicol naman, ilang beses na tayo nadaan dyan. Wala pa akong footage, pero marami ng beses kasi. Tapos mabilis lang siya. May chance pang dumaan ako ulit dyan. Di pareho sa Mindanao, sa dito, malabo. Matagal-tagal pa yun. Aray ko, joke lang. Ay, Japan. Eme tayo sa gilid-gilid. Di ko na vlog yung doon banda. May ano, may bato nakaharang sa kalsada. Parang nagiging one way na lang siya. Nalipat na ako. Pangit ang ngili. Woohoo! Ganda! Paalit siguro yun. Kanina pa yan eh. Nadaanan natin yun kanina. Sigurado paalin din yan. RE 9003. What the fuck? Said hello? Hey Joe. Pag Pinoy talaga nakakita ng Amerikano. Hey Joe. Hey Joe. Hey Joe. Butas Joe. Dagat. Wow, basura. Wow, putol ang kalsada. Wow. Kala ko yun ang basura pala yung nakita. Mataas to. Oh shit. Oh shit. Palubat na yung battery ko. Hindi na natin makita yung allen point. Dito tayo sa gilid. May sasakyan sa likod. Slow down ka lang, sir. Dito tayo. Badaanin natin siya. Sige, mauna ka na. Medyo mabilis ka. Bas. Lugat yung battery. Wag po. Kalaki mo. Dito tayo. Pangit dyan. Gusto ko matutong mantra. Gusto ko matutong mantra. Oh, lalakan ba to? Oh, sak. Ganda nung view. Kaso hindi makita siguro. May tricycle. Ang ganda. Ang ganda. Yung memory card ko sa ano, ginamit ko sa Manila Terminal Mindanao Company. Hindi
hindi ko gagamitin sa ibang vlog. Bibili pa akong extra kasi ikikip ko siya. Ikikip ko yung memory card para may soft copy pa rin ako. So, ano ba? May nakita ako, munti ka nang sumabit. Uy, ba't may mga basura dyan sa gilid? Tatalayan. Dagat. Mukha akong dagat. Yung motor ko makaka-rides pa. May ano na siya. Minsan hindi ko nakapipihit yung start. Naninigas. Paano kaya yan? Ito pa siya kasi siguro. Tarpin, wag mo nang gawin yan pag ano. Hanggat hindi na makauwi. Kasi papacheck up kita ulit. Daling kita kay Click Moto. Click Moto. Malabo. Ang hirap kasi pumunta kina pre. Layo. Tol na. Dami nagbebentang tuyo. Parang sasarap ng tuyo nila dito. Putol na tol. Hindi ko na i-start agad. Parang may naririnig akong ano. Ulan. Huwag kang umulan, Col, malapit na ako. 36 minutes na lang. Ay, ano ba naman yan? Baka pwedeng pag-usapan to. Ganda ng view. Aray ko, malalim to. Sa may tubig, tapos mataas, nadahan baka mag-slide. Oops, yeah, goods. Maulan na naman, pero kaya ta. Tigil na lang ako pag ano, umulan talaga. Eh, 35 minutes na lang. Kain kaya ako. Kakain na lang ako pag ano. Ayaw ka talaga tumigil. Gilid na lang ako. Ayaw ko na magkapote. Natamad na ako. Dahil bata. Okay, ganda. Balak pa yata ko overtake ng bus. Lumakas yung ulan. Bumilis lang pala yun. Pwede nang hindi uminta sa ganitong ulan. Tara. Grabe yung butas yun Boris yun Boris yun. Nagpatay na sana ako ng camera, tapos ganito yung view sisig.
yung sasalubong sa'yo. Oh, kay ganda, oh, kay ganda, magalay sa'yo. Nakikita ko yung screen ng ano, ng GoPro. Hindi siya ganun kataas tingnan, pero sa personal, ano, paano siya, pero parang malakas yung ulan. Ganito na lang ako. Kaya. Kaya pa. Kaya pa. Dandahan ako. Ayan o. Magpapablog ka talaga sa ganda ng lugar. Lapit. So medyo ulan-ulan, pero kaya nito. Para sa'yo malapit na ako. 2 hours 24. Kaya pa ito mag-vlog. Mahina lang naman yung ulan. Ano, kaya pa to mag-vlog, mahina lang yung ulan. Nagdadrive ko dandahan, kasi ako'y nakatingin din sa screen ng GoPro. Saan ka pa niyan? Ganda. Ganda. Okay, ganda. Tapos palayan sa gilid. Diretsong kalsada. Wala akong makakainan, pero diretso pa rin tayo. Yung mga kites, yung mga 28 minutes na lang, andun na tayo sa pier. Anong bayan to? Wala, hindi rin natin alam. Wala nakalagay. Makita. Medyo umuulan-ulan. Bilis. Bilis ni kuya. May asa pa naman. Tibay. Brake. Gusto. Ay, sa bridge. Kakwitan. Kakwitan? Kakwitan? Ito yung tulay na dinaanan namin. Lala ka pa. So, tama nga yung dinadaan. Blum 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 blum. 10 minutes na lang. 10 minutes na lang. Pero papikit na ako. Huh? Gusto ko magkape, pero gusto ko i-ano na yung 12 minutes. So gate 2, tapos ng ticket. Sige, wait lang. Makakasabay ako. Ito sila. Pumasok. Akala ko sasakay na. Hindi pa. Pasakay na kami. Pasakay na. Yung entrance. So yung mga ka-rides,
Sasakay na tayo. Kaso, hindi pa rin ako nakakain. Ha? Na, doon po. Ganyan. Ha? Ah, dyan yung ulo. Wait lang. Ikot, ikot, ikot. Ay. Ay, dito no? Ay. Wait lang. Taas, atras. Atras. Kanan. Okay. Okay. Paano pala ito? Kaso hindi ko maaari. Maano mo dyan? Center stand. Sige po. Ano natin to sir? Center stand natin to. Sige. Dyan. Hindi ko kasya. Mabigat. Yung tali. Sir, tatalian namin to sir. May ay ito na. Opo sir, opo. Sige, sige.